Okay, now let's discuss the chapter 3 or the research methodology. But before we proceed to our topic for today, ang i-discuss ko muna sa inyo or let's go back doon sa ating mga previous lessons, which is the chapter 1 and your chapter 2. So in your chapter 1, we discussed there the introduction. So sa introduction, 'di ba, sabi nga natin sa chapter 1, doon natin pinresent yung ating problem. Kaya nga meron tayong SOP na kung saan ini-state natin ang ating mga problems na gusto natin masolusyonan sa ating research. And that is your chapter 1 or the introduction. Doon ipinresent natin, ipinakilala muna natin kung ano yung problem o yung problema na gusto nating masolusyonan. Then in your chapter 2, we discussed the RRL or the Review of Related Literature and Studies, which is yung RRL nyo or the chapter 2 ay nagkalap tayo doon or we gather information that is related or that will going to support your uh, your your study. Okay? So that is your chapter 2. Nagkalap tayo ng mga information na related dun sa ating study na inaaral natin ngayon. So ngayon naman, let's discuss the chapter 3 or the research methodology. So your chapter 3 is one of the critical part of doing a research dahil sa research na ito, marami kayong mga dapat gawin at mga dapat i-consider kasi parang ito yung pinaka mahalagang part dahil dito na kayo magagather ng mga information na kinakailangan nyo para ma-conduct nyo yung inyong research. So, the chapter 3 or the research methodology is important and it is based on your chapter 1. Bakit natin sinasabing naka-base siya sa chapter 1? Dahil ang inyong chapter 1, 'di ba, doon yung in-state ang inyong SOP or the statement of the problem. So, sa chapter 1, naka-base siya sa chapter 3 dahil sa chapter 3 na ninyo, doon yung papakita kung paano nyo masasagot yung mga statement of the problem na inilagay ninyo doon sa inyong SOP. So, naka-base siya sa chapter 1, ang inyong chapter 3. Ayan. So, the chapter 3 will explain on how are you going to answer all the problems that you present in your SOP or statement of the problem. Ayan, na-discuss na natin. So, it answers the questions, what are the instruments? So, in your chapter 3 or research methodology, i-define nyo dito kung ano yung mga dapat nyong gagamitin or yung mga gagamitin ninyo. Sorry. Yung mga gagamitin yung mga instrument. Pag sinabi kasi nating instruments, that is your research instruments or questionnaires na gagamitin nyo para mag-gather ng information or mag-gather ng data from your respondents. Okay? The next, who is your respondents? Sino ba yung mga respondents nyo na kukuhanan nyo ng data? So, i-state nyo din siya dito sa chapter 3. Dapat maipakilala ninyo kung sino yung mga respondents na yon and bakit sila yung pinili nyo na maging respondents. Then, what are the procedures? So, ano yung mga procedures or yung mga pamamaraan kung paano nyo kokolektahin yung mga information. Then, next is where you will going to conduct your research. Saan ba ninyo ika-conduct or saan kayo ano yung place na ano ba yung pag-held? Yung paggaganapan ninyo ng inyong research. Kung saan yung ika-conduct yung inyong research study. That is your local of the study. So, we will going to explain that later on. So, meron tayong ito, contents of the chapter 3. Ito yung mga content or yung nilalaman ng inyong chapter 3. The first one we have here, that's research design. Next, sampling techniques, local of the study, data gathering instruments, and data gathering procedures. So, i-explain natin mamaya
yung difference ng instruments and ng procedures. Next is the validation and reliability. Ayan. So, ito yung mga content na dapat ninyong ilagay sa inyong chapter 3. So, unahin natin si research design. So, research design is the overall method you used in your research. So, overall method, ito nga yung kabuuan na method or na kinakailangan nyong gawin sa inyong research. So, na-discuss natin ang qualitative research and quantitative research. Okay. So, yung qualitative research nga, ito yung based sa ideas, sa opinions, or sa perspective ng taong gusto nyong interviewin. So, that is qualitative. Nakabase siya sa words. On the other hand, sa quantitative naman, ito yung nakabase sa numbers, sa statistical methods ng pag-gather ng data. Basta nakabase siya sa numerical data or statistical method, that is your quantitative research. So, importante na alam nyo yung difference ng dalawa. So, sa research design, tatandaan, dalawa lang yan. Actually, tatlo pala sila. We have the qualitative research, the quantitative research, and the mixed method, yung pinaghalong qualitative and quantitative research design. Kasi yung research design ninyo, dalawa lang yon. Ito yung qualitative research and quantitative, saka yung isa pa pala, yung mixed method. Pero, explain ko ulit na dapat dito sa inyong subject natin, sa PR1, ang gagamitin nyo lang is qualitative research. So, wala po akong makikita na nakalagay sa research design nila na quantitative. So, bakit natin ine-explain lang to? Para alam nyo lang kung ano yung difference ng qualitative research and quantitative research. So, I hope na nakukuha yon. Next is, ito yung patterns. Kung paano nyo isusulat yung inyong research design sa inyong chapter 3. So, we have the present, the define, and justify. So, first one, we have the present. Ipe-present nyo muna kung ano yung gagamitin ninyong yung inyong research design. So, in your case, that is your qualitative research. So, sabi ko nga kanina, wala akong makikitang quantitative research dyan na. So, qualitative lang. The next is define. Yung i-define nyo kung bakit i-define nyo yung meaning ng qualitative research. So, mamaya magpapakita tayo ng example kung paano nila ginamit yung qualitative research sa pag-i-state ng kanilang research. Then, and next is yung justify. I-justify nyo kung bakit qualitative yung napili ninyo. Okay? Kung bakit bakit mas applicable ang qualitative research design sa inyong research study na gamitin sa pag-gather ng inyong data or sa overall method na ginagamit ninyo. Sabi nga natin, ang research design is the overall method na ginagamit ninyo sa inyong research study. So, I hope na malinaw ang research design. So, mamaya magpapakita tayo ng example ng research design. Okay? So, next is the local of the study. So, kapag sinabi nating local of the study, tatandaan nyo lang, madali lang to. This is, or the place or the settings of the study. Yung lugar or yung paggaganapan ninyo ng kung saan nyo ikakandak ang inyong research. Yun lang yon, local of the study. But sa i-indicate nyo dun sa inyong chapter 3, dapat na i-describe nyo kung ano yung place na yon. Saan ba to? Halimbawa, di ba nga sa inyo, sa case ninyo, ang inyong respondents is the grade 12 students of St. Augustine. So, yun yung local of the study ninyo. Doon kayo magkakandak ng inyong research. Kasi di ba, ayan, pangunahan ko na kayo. Kapag nagkandak kayo ng research, pupunta talaga kayo sa school para mag-interview ng mga grade 12 students. Kasi, yun din yung sabi sa akin ni Ma'am Bora na magsiset tayo ng schedule kung kailan kayo pupunta ng school, pero hindi kayo sabay-sabay. Meron lang time na, or may day lang na, halimbawa, ICT muna, and the ABN, then next CG,
Then, next, yung, ano pa ba yung isa? HA, ganon. So, magsaset tayo ng day kung kailan kayo mag-i-interview. So, basta next, ang local of the study is the place or the settings of the study. And then, i-describe nyo kung saan yung lugar na yon. And that is yung St. Augustine. So, nakukuha yan, ano? Then next is the sampling techniques. But before we discuss the sampling techniques, i-discuss muna natin kung ano ba yung population, sample, and sampling techniques. Okay? So, yung population, sa madaling salita, ito yung kabuuan. Halimbawa, grupo ng mga estudyante, grupo ng mga teachers, grupo ng mga businessman, o kaya naman ay grupo ng mga businesswoman. Basta naka-group siya or naka-base siya sa group, tatandaan nyo, yan yung population nyo. Ano naman yung sample? Yung sample naman, from population, kukuha ka lamang ng iyong respondents or ng sample from your population. Halimbawa, ang population mo is the grade 12 students. 'Di ba? Ito, example na natin para hindi na kayo mahirapan maunawaan yung population and sample. Halimbawa, sa case ninyo, ang inyong respondents is the grade 12 students. So, ang population nyo is yung grade 12 students. Then, ano yung sample? Yung sample, yung mga pipiliin ninyong tao or mga estudyante from grade 12 students. Pili lang. Pipili lamang kayo kung sino yung gusto nyo maging respondents. So, ano naman yung sampling techniques? Yung sampling techniques, ito yung method na gagamitin nyo sa pagpili nyo ng inyong sample. Okay, nakukuha po ba yung population, sample, and sampling techniques? So, i-discuss natin yung, mamaya pa yan. So, i-discuss natin kung ano yung mga sampling techniques na yon. Okay, again, kapag sinabi natin sampling techniques, ito yung methods ng gagamitin nyo sa pagse-select ng inyong respondents. So, how did you select your respondents? Ayan. First, we have the simple random sampling. So, yung simple random sampling, kaya siya sinabing simple kasi simple lang siya. Wala kang criteria or wala kang mga pattern na kakailanganin to consider kung ano yung gagamitin, kung sino yung mga respondents mo. Basta simple random sampling, no criteria or pattern. So bakit siya simple? Sinasabing simple dahil pili ka lang kung sino lang yung gusto mong maging respondents, siya lang yung kukunin mo. Halimbawa nga sa case ninyo is yung mga grade 12 students. So pipili lamang kayo ng inyong mga respondents from the grade 12 students. Halimbawa, from CG o kaya from ICT, grade 12 students. Ganon. Pipiliin nyo lang yung respondents nyo. Ayan, paulit-ulit tayo. Pero, ayan. So, next is the systematic sampling. Pag sinabi naman natin systematic sampling, again, parang meron siyang system. Okay? Ito yung tinatawag natin na number method or yung meron siyang sinusunod na pattern. Halimbawa, pili from 1 to 20 respondents. Halimbawa, may list of names ka ng mga respondents mo. Then, from that, pili ka ng number. Halimbawa, 5. Okay? So, bibilang ka. 1, 2, 3, 4, 5. Kung sino yung natapat na number 5 dun sa list of names ng mga respondents mo, siya yung kukunin mo. Then, bilang ka ulit. 6, 7, 8, 9, 10. So, 5 ulit, di ba? Kung napapansin nyo. So, yung number 10, siya na naman yung pipiliin nyo as your respondents. Then, next is from 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay, yung number 15, siya yung kukunin yung inyong respondents. Then, 16, 17, 18, 19, 20, yung number 20, yan yung kukunin yung respondents nyo. So, kung papansin nyo, meron tayong pattern, which is yung kinuha nating number, which is 5. So, yun yung tinatawag natin na systematic sampling. Okay, meron tayong pattern na sinusunod.
Next is stratified random samplings. Population is divided into strata. The gender, age, economic status, or location. Halimbawa, sa gender or halimbawa sa sex. So, kung male lang ang gusto mo maging respondents, ika-categorize mo. Halimbawa, ito yung mga male. Ito yung female. So, from halimbawa, ang gusto mo lang nga is yung male ang inyong mga magiging respondents. So, kukuha ka lang dun sa male na yon ng iyong respondents. So, nakategorize siya. Hindi lamang sa sex siya hindi lamang sa sex or sa gender. Pwede rin natin gamitin sa economic status, sa location, at kung saan-saan pa. Basta yung naka-divide siya. Merong certain requirements na kinakailangan para ma-select yung respondents mo. So, yun yung stratified random sampling. Then, next is convenience sampling. Pag sinabi natin convenience samplings, this is called as accidental. Kaya nga convenience kasi kung sino lang yung available na pwede maging respondents, siya lang yung kukunin mo as your respondents. Halimbawa, pumunta ka sa labas ng school, then mag-abang-abang ka doon. Kung sino yung mga dumaan sa'yo, di ba may mga merong ganong mga pagkakataon na kung sino-sino lang yung kinukuha natin as your respondents. So that is called as accidental, okay? Or convenience sampling. Kung sino yung available, siya lang yung kukunin mong respondent. Next is the expert sampling. Pag sinabi nating expert sampling, again, expert, meron certain field na expert yung tao na yon. Halimbawa, doktor, teacher, ganon. Kung sino lang yung mga expert doon, halimbawa sa teacher, kung sino lang yung mga teacher, sila lang yung kukunin mo as your respondents. Basta expert sila sa isang field, that is your expert sampling techniques. Okay? So, who were the experts in the field? Tatandaan nyo lang yon, expert sampling. Okay? Halimbawa din sa mga businessman o kaya sa mga businesswoman, sa mga engineer, basta expert sila, that is your expert sampling techniques. Okay? Next is snowball sampling. Pag sinabi natin snowball sampling, this is referral. Halimbawa, nag-interview ka ng isang doktor o kaya ng isang abogado. So, from that person, particular person na abogado, siya yung interviewin mo, di ba? Then, after nun, hihingi ka or kakausapin mo yung tao na yon na kung may kakilala pa siyang ibang abogado. So, ire-refer ka niya sa isang abogado pa. So, that is your snowball sampling techniques. So, ilan lamang ito dun sa mga sampling techniques or mga way kung paano natin sineselect ang ating mga respondents. So, that is sampling techniques. Okay? I hope na malinaw. Okay, ito pa pala, bago ko makalimutan. So, sasabihin nyo, sir, ano ang gagamitin namin na sampling techniques dun sa inyong research? So, ang una nyong i-consider dyan is the simple random sampling. Tatandaan nyo, the simple random sampling. Kasi diba sabi nga natin, wala naman criteria or pattern na sinusunod. So, sa case ninyo, ang gagamitin nyo nga dyan ay yung simple random sampling dahil pinili nyo lang naman yung mga grade 12 students. From grade 12 students, pumili lamang kayo ng mga respondents nyo na pwede nyo pagkuhanan ng inyong data. So, simple random sampling. No criteria or pattern. Tatandaan po yun. Next, ayan na, discuss na natin to. So, the data gathering instruments and the data gathering procedures. So, i-explain natin sila na dalawa. Actually, itong dalawang part na to, magkahiwalay to Tatandaan ninyo sa inyong research, sa chapter 3 ninyo, magkahiwalay silang pinipresent. Pero, pag sasabayin lang natin silang i-discuss kasi baka malito kayo or magkaroon ng confusion kung ano yung difference ng dalawa.
So, tatandaan nyo lamang na kapag data gathering instruments or research instruments, ano ba yung mga research instruments natin? Like the questionnaire, survey, e-survey, okay, or electronic survey. Basta patungkol siya sa things or sa mga gagamitin mong mga bagay na gagamitin mo sa pagko-collect mo ng data, that is your research instruments. So, pwede rin natin i-consider yung paper and pencil, yung audio recording, kasi kapag nag-interview pala kayo ng inyong respondents, kailangan nyo na i-record yung inyong respondents sa pagsagot niya dun sa mga katanungan nyo. Kasi ang gagawin nyo dun sa analysis sa chapter 4, isusulat nyo mismo kung ano yung mga sinabi niya. Bawat word na sinabi niya ay kailangan yung ilagay doon sa inyong interpretation ay sa analysis presentation doon sa chapter 4. Okay? So tatandaan again, pag data gathering instruments, this is your research instruments. So ililista or ililist down nyo lahat ng mga gagamitin nyo mga instruments sa data gathering instruments na part of your research chapter 3. Sa chapter 3, ayan. Next is yung data gathering procedures. So sa data gathering procedures nga. So ito yung mga paraan ninyo kung paano nyo kokolektahin yung inyong data. So i-state nyo kung ano yung mga paraan na yon. Step by step process. So from your place or do sa local of the study ninyo, i-state nyo siya. Halimbawa, ikakonduct namin tong research na ito sa St. Augustine Foundation, ganon, okay? Basta, etc. I-state nyo siya. How did you, make a paragraph that includes the date, the time, and where the research is conducted. So, yun yung i-consider ninyo sa data gathering procedure. Then, ayan, na-discuss na rin natin na kailangan ililista ninyo or i-state nyo lahat doon ng step-by-step process of gathering data. Kung paano nyo kinolect yung data ng inyong ng research. Okay? Ayan, i-discuss na natin. Again, yung difference lang naman ng dalawa, yung instrument, yung mga gamit na gagamitin nyo to collect the data. While, on the other hand, the data gathering procedures is the procedures or yung mga paraan ninyo kung paano nyo kinolect yung data. Again, step-by-step process. Simula sa pinakaunang process ng pagko-collect nyo ng data. Basta detailed siya na gagawin ninyo. So, mamaya ibigay natin yung example ng mga procedures na yan or data gathering procedures na yan. Okay? And then next, last one is the validation and reliability. Pag sinabi nating validity, your research instrument must be aligned to your statement of the problem. So, one thing na kailangan yung i-consider, tatandaan ninyo, kailangan yung inyong research instrument is based yan sa inyong statement of the problem. Lahat ng mga questions na nilagay ninyo sa statement of the problem or sa inyong SOP from your chapter 1, ililista nyo yan dito sa inyong validity. Kailangan is aligned yung dalawa na yon, yung research, yung statement of the problem and your research instruments. Kung ano yung mga nasa statement of the problem, kailangan sila din yung nakalagay dun sa inyong research instruments. Okay? Kung ano yung mga questions. Pero, syempre, magkaiba ng form kung paano nyo in-state yung statement of the problem ninyo doon sa inyong interview questions. Tatandaan ninyo yung dalawa na yon, okay? The research instrument must be aligned to your statement of the problem. So, yan yung isa sa mga dapat nyo i-consider. Next is pre-testing. So, pre-testing, ginagamit natin ito para malaman natin kung nauunawaan ba or naiintindihan ba ng mga respondents
nyo yung inyong research instruments or your interview questions or questionnaires. Okay? So, pre-testing. Bakit natin sinasabing pre-testing? Kasi itatry nyo muna bago ninyo i, ibigay sa inyong mga respondents, kailangan i-testing nyo muna sa ibang mga estudyante. Okay? So, halimbawa, kung ang inyong respondents nga is the grade 12 students, kailangan i-testing nyo muna sa mga kapwa ninyo grade 11. So, itetest nyo muna. Okay, eto, halimbawa, sa ICT, ipa-check nyo muna sa kanila kung nauunawaan. Ipapatest nyo muna sa kanila. Okay, kung nauunawaan, good. Okay, maganda yon na nauunawaan. Kasi merong mga questions na, yes, nauunawaan natin as the researcher. Siyempre, tayo yung gumawa nun. Pero, paano naman yung iba? Yung mga magiging future respondents mo, kung halimbawa hindi nila nalalaman or hindi nila alam kung paano nila sasagutin yung question, kasi may mga words tayo na ginamit na hindi nila kayang maunawaan. So dapat make it simple. Okay, gagawin lang natin siyang simpleng explanation doon sa inyong research instruments. Tatandaan ninyo, kailangan i-test muna natin bago natin ibigay ito dun sa inyong mga respondents. Okay? Next is consultation with the teacher. So, syempre, i-consult nyo muna yung mga teacher ninyo kung okay na ba yung inyong research instruments. So, kaya nga pinagpapas po namin kayo ng research instruments nyo kasama ng inyong chapter 1 dahil titingnan namin kung yung inyong statement of the problem ay aligned dun sa inyong research instruments or sa inyong questionnaire. Kasi 'di ba sabi nga natin kanina, your SOP dapat align siya sa inyong research instruments. Kasi nga 'di ba, ang purpose ng SOP is in-state nyo doon yung inyong mga problems kung na gusto nyo masolusyonan in your study. And para masagutan ninyo yun, gagamit kayo ng mga questionnaires or research instruments to answer that questions or to answer those questions na in-state nyo sa statement of the problem. So, again, kapag matetest natin yung validity ng inyong research instruments kung ito ay align dun sa inyong SOP. Tatandaan po ninyo yon. Okay? And next is the reliability. Okay, putulin na natin dito kasi mahaba na. Ayan.